Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Hindi na nakatigil mo vlog. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Hindi na nakatigil mo vlog guys. Doon na post ng mga pila na ka-months. Pero karo ka balik because busy ko sa school. Karon guys is nata sa Ormoc. Nata karon sa Lorenzo's para chill ka tayo. Then nag-order ko the drinks. Karon nga day guys is na siya event sa Ormoc which is jet ski. Later on mga tata para mag-tanaw tawag experience sa ilang competition. Karon nga month guys is fiesta sa Ormoc. Then starting June 15 ang dagko nga event guys is naa siya event from 15 to 29. So guys, don't miss out the events nga ilang ipagawas karon nga everyday nga events para sa mga tao. Then hope you enjoy guys. Bitaw guys, dugo na ko ka vlog and di na ko tigong vlog, mawawa na kay ko. Kung grab no, hilas kayo no, sa balay kwarta ba nagpa-juice pa na kung tayo no. Hindi ko sponsored guys ha, hindi ko sponsored. Nag-chill ako talaga. Last 2 days guys, wala ako ka-vlog tarings because pati ang panahon. Then the next day mo, which is karon nga day, is lahat na po nga event. Pero ang ating cover karon guys is for now nga event. Nabusog na ka? Are you full? Are you full? No? Naguba na yung diet guys. Ay sir! Ano ka po sa? Busog na. Hey guys, hey to my vlog. Hi vlog! Okay guys, patulon pa nga to no sa GC competition kay Mark nagsugod na gid sila. Actually guys, makasunod ko every event is because na ako free pass which is this one. And then masagasa ko nga event for this June is free ko, so makasuya di ba? Makadto ko bisagasa. So karon guys is Mark nag-start ng ilang jet ski. Okay, let's go.
guys, nag-anda man sila sa ilang competition. Look. Any moment, mag-start na sila. Any minute guys, mag-start na ang competition. So, stay tuned lang guys. So that was it guys, no? So init kayo guys, so nagsilog sa kodere sa may kahoy kay init kayo. Human na ilang duwa guys, so stop sa kodere ka diyot kay init pa, no? Naglandong ko there sa may guard post which is makapahangin ko guys. Init kayo. Woo! Woo-hoo. One more thing guys is you should download the app Ormoc City. Naa siya sa App Store guys, no. Nakabutang guys is My Ormoc City guys para dili mo mawala, no, or namoy guide para sa Ormoc, namoy if ever mo kaon mo or namoy updates or unsa ang or sa events sa Ormoc or unsay happening for tomorrow or asa mo kaon or mo stay, just download the app guys sa Play Store. So available man siya, My Ormoc City guys. So that's for all today guys. See you in the next vlog. Bye.